Paano kumuha at pumasa sa Registered Master Electrician o RME exam? Ang video na ito ay patungkol sa mga bagay na dapat gawin at tandaan kung ikaw ay interesadong kumuha ng Registered Master Electrician o RME exam. Layon kong tulungan ang mga nangangarap na pumasa at maging Registered Master Electrician sa pamamagitan ng mga online classes na libre. Kaya, simulan na natin! Kailan ginaganap ang pagsusulit sa RME? Ang RME exam ay isang pang-isang araw na pagsusulit. Ito ay ginaganap tuwing April at September ng taon. Tumatanggap ng aplikante ang Professional Regulations Commission 3 buwan bago ang pagsusulit. Upang masiguro na handa ka sa pagdating sa eksaminasyon, siguraduhin na check mo na ang website ng Professional Regulations Commission o PRC para sa mga updates tungkol sa RME exam. O di kaya ay magtungo sa tanggapan mismo ng PRC sa inyong lugar. Kung ikaw ay gustong kumuha ng pagsusulit sa Setyembre, marahil ay Mayo pa lang ay dapat naghahanda ka na. Samantalang kung Abril ka naman kukuha, dapat sa buwan ng Disyembre sa naunang taon ay handa ka na. Ano ang mga kwalipikasyon upang makasali sa pagsusulit? Una, ikaw ay naninirahan sa Pilipinas. Pag-usapan natin itong una. Maaari kang kumuha kung ikaw ay taga-Pilipinas. Ibig sabihin kahit nasa labas ka ng bansa, ngayon nagtatrabaho, kung ikaw ay galing Pilipinas, ay maaari kang kumuha ng RME exam. Sa ngayon, meron ng mga espesyal na schedule sa ibang bansa. Upang masiguro ang mga detalye sa eksaminasyon, i-check niyo sa website ng PRC o sa organisasyon ng Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines na nasa bansang inyong pinatibilangan. Pangalawa, 18 years old pataas ang edad. Ito ay napapatunayan sa pamamagitan ng pagsumite ng Certificate of Experience galing sa kumpanyang inyong napasukan o pinapasukan at yung Certificate of Experience na permado mismo ng REE o RME. Pangatlo, may magandang reputasyon at mataas na moral values. Isa lang itong paalala na dapat isapuso natin ang ating profesyon o trabaho bilang electrical practitioners. Pang-apat, hindi pa naranasang makulong. Hindi ko na kailangang ipaliwanag pa. Marahil ay naintindihan niyo na ang ibig sabihin nito. Paano naman ang requirements pagdating sa edukasyon? Una, may 3 taon sa kursong Bachelor of Science in Electrical Engineering o BSEE o sa kursong Electrical Technology plus 1 taong experience. Tanong, paano kung 3 taon ako sa electrical course ko pero karamihan ng subjects ko ay bagsak? Kwalipikado ba ako? Malamang hindi. Dahil ang 3 taon dito ay kailangang masuportahan ng number of units sa kolehiyo. Kaya isa sa mga requirements upang makasali sa pagsusulit ay dapat magsumite ng Transcript of Records o TOR. Pangalawa, may 2 taon sa electrician course plus 2 taong experience. Ganon din sa pangalawa, kailangang magsumite ng kaukulang dokumento patungkol sa 2 taong pag-aaral bilang isang electrician. Pangatlo, high school graduate at may 5 taong experience. Ano-ano ang mga dokumentong dapat ipasa para dito? Una, yung TOR mo sa high school. Pangalawa, yung mga certificate of employments mo galing sa pinapasukan o pinasukan mong kumpanya na ikaw ay nagtatrabaho bilang isang electrician o katulad na trabaho. Paano naman yung first timer sa exam? Una, TOR o high school diploma. Pangalawa, Certificate of Employments. Pangatlo, yung Notarized Certificate of Employment na merong sign ng RME o REE. Ano ang mga kailangan mong ihanda sa pagsusulit? Una, isang NSO o PSA birth certificate. Kung ikaw ay babae o kasado, kailangan mo ring magsumite ng isang NSO marriage contract. Pangatlo, yung Transcript of Records na may kasamang scanned photo. Pang-apat, yung mga Certificate of Experience. Pang-5, yung entrance fee na 600 pesos. Sa crucial na parte naman tayo ng eksaminasyon. Ano ang coverage ng exam? Una, technical subject. Pangalawa, Philippine Electrical Code Parts 1 and 2. Ang dali lang naman pala eh. 2 subject lang. Pero sandali, ano naman kaya ang nilalaman ng mga subject na ito? Una,
Sa technical subject, control equipment description and functions of fuses like circuit breakers, DC motor starters, magnetic switches, overload relays, safety switches, star-delta motor starters, and transformer-type motor starters. Ito yung mga tanong tungkol sa devices o mekanismo na ginagamit upang kontrolin ang mga electrical equipment kagaya ng relays, switches, starters at iba pa. Halimbawa, which of the following is designed to protect the motor from an overload? A. Magnetic conductor. B. Overload relay. C. Timer. D. PLC. Ang sagot ay letter B. Ang timer ay parte ng control na nagbubukas o nagsasarado sa control circuit. Depende sa oras na naiset, samantalang ang PLC naman ay isang maliit na bersyon ng computer na may sariling operating system. Gamit nito, mas kumukonti ang mga control devices at wiring sa control circuit. Samantalang, ang magnetic contactor naman ay kadalasang nakadikit sa overload relay. Ang function lang nito ay isarado o buksan ang daluyan ng kuryente base sa nakatakdang oras o kondisyon kasama na ang overload. Ang overload relay ang nagbibigay ng hudyat sa magnetic contactor na buksan ang circuit dahil merong overload. Kaya ang sagot ay overload relay. Ito ang halimbawa ng electric motor na kinokontrol ng mga magnetic contactors. Pangalawa, electrical engineering law provisions that affect registered master electricians. Halimbawa, fill in the blanks. If the installation or the machinery is rated in excess of blank or blank, the work of an RME shall be under the supervision of a professional electrical engineer or a registered electrical engineer. A. 400 kVA, 500 volts. B. 500 kVA, 600 volts. C. 600 kVA, 1000 volts. D. 650 kVA, 1500 volts. At ang tamang sagot ay letter B. Para sa karagdagang kaalaman patungkol sa tanong na ito, basahin niyo ang RA 7920 o New Electrical Engineering Law. Susubukan kong magbigay ng libreng lesson para sa mga ito sa susunod na videos. Ito yung section 31 sa RA 7920 kung saan makikita mo ang sagot sa katanungan. Pangatlo, electrical machines, particularly the descriptions and operations of generators, motors, and transformers. Halimbawa, a synchronous motor is excited with A. Synchronizer, B. AC current, C. DC current, and D. Three-phase current. I-analyze natin. Itong tatlong to ang mga bida sa ating profesyon, kaya dapat na alam tayo dito. Ang sagot ay C. Ano nga ba ang ibig sabihin ng excited sentence na ito? Ibig sabihin, i-trigger o paganahin ang mga kaunti at natutunog na magnetic flux upang ito ay dumami at lumago. Mas malagong magnetic flux, mas malaki ang electric power na ating nakukuha. Karamihan sa ginagamit na exciter sa synchronous motor ay static rectifier o shaft-mounted exciter. Meron tayong dalawang klase ng three-phase motor, ang induction motor at synchronous motor. Sa induction motor, yung ikot ng magnetic flux sa motor ay mas mabilis kumpara sa ikot ng rotor o yung pumapagitnang bagay sa motor na umiikot. Samantalang sa synchronous motor, sabay lang na umiikot ang magnetic flux at rotor ng motor. Makikita nyo sa larawan ang slip rings na may carbon brush kung saan dinadaan ang DC supply sa rotor ng isang synchronous motor. Pang-apat, maintenance and repair, particularly the description of the procedures in maintaining electrical machinery. Halimbawa, Buchholz relay is A. Located on the top of conservator tank. B.
Is installed in the breather. C. Is connected in the pipe connecting main tank of transformer and conservator. D. Part of a circuit breaker installed near transformer. Ang sagot ay letter C. Una sa lahat, ano nga bang purpose ng Buchholz relay? Ang trabaho ng Buchholz relay ay proteksyonan ang conservator transformer sa mga gases na nabuo sa insulating liquid. Nalalaman ang mga gases na ito depende sa lakas ng electric fault doon sa liquid. Ibig sabihin ng electric fault ay yung kuryente na nag-leak o tumatama doon sa insulating liquid natin. Ang mga gases na ito ay nakakasira sa ating transformer. Kaya naglalagay tayo ng Buchholz relay sa gitna ng linya sa pagitan ng conservator tank at main tank ng transformer. Ang conservator tank ang maliit na tangke sa ibabaw ng conservator transformer na nagsisilbing ekstrang lalagyan ng insulating liquid, lalo na tuwing merong pagtaas ng temperatura sa windings ng transformer na nagre-resulta sa pag-expand o paglawak ng insulating liquid. Samantalang sa main tank naman, doon nakalagay ang mga coil ng transformer. Sa larawang ito, sa may box na pula, makikita nyo ang Buchholz relay na nakakonekta sa tangke at main tank ng conservator transformer. Panglima, Ohm's law. Calculations for resistance, current, voltage, and power for AC and DC. Halimbawa, what happened to the current when the resistance of a circuit is increased? A. The current remains the same. B. The current increases. C. The current decreases. D. The current can never be determined. Ang sagot ay letter C. Ang tanong na ito ang pinakasimpleng halimbawa ng Ohm's law. Voltage is equal to current times resistance. Kung ang formula ay in terms of current, magiging current is equal to voltage divided by the resistance. Ang resistance ngayon ay nasa denominator ng equation. Pag malaki ang denominator, mas lalong lumiliit ang value ng numero. Mas malaki ang 1/2 halimbawa kaysa 1 over 25. Ang denominator ng 1/2 ay 2, samantalang ang denominator ng 1 over 25 ay 25. Tandaan nyo ang mga formulang ito. Pang-anim, test equipment, types and uses of instrument, measurements. Fill in the blank. Halimbawa, to measure the RPM of a motor, you would use a blank. A. Tachometer. B. Lux meter. C. RPM meter. D. Speedometer. Bilang master electricians, dapat bihasa ka sa paggamit ng mga measuring instruments kagaya ng voltage, current or resistance testers. Ang tamang sagot ay letter A. Yung lux meter ay ginagamit natin upang malaman kung gaano kalakas ang sindi ng ating ilaw. Yung RPM meter naman ay gawa-gawa ko lang. Samantalang yung speedometer naman ay ginagamit upang sukatin ang bilis ng isang bagay. Sa linear na aspeto, halimbawa, yung takbo ng motor na ginagamit natin sa sasakyan. Tachometer ang tamang sagot. Base sa larawan, may mga iilang klase ng tachometer. Yung isang tachometer ay ginagamit sa pamamagitan ng pagpapailaw sa shaft ng motor. Yung isa naman ay idinudugtong sa shaft ng motor sabay na rin sa pag-ikot ng device. Yung karamihan ng version ng mga devices na ito ay pinagsama ang dalawang paraan ng pagsukat ng bilis ng ikot ng electric motor. Dito naman tayo sa Philippine Electrical Code Part 1 and 2. Approved wiring methods. Halimbawa, appliance receptacle outlets installed in a dwelling unit for specific appliances such as laundry equipment shall be installed within blank of the intended location of the appliance. Ang sagot ay letter A. Para mas madali niyong ma-visualize ang code na ito,
Imagine niyo na lang kung gaano kahaba ang wire mula sa laptop hanggang sa outlet or yung wire nyo mula sa TV hanggang sa outlet. Paniguradong hindi yan 1000 mm o 500 mm. Sobra yan. Ayon sa ating analysis, malamang magka 1,800 o 3,600 lang ang sagot. Pero base sa PEC, okay, Philippine Electrical Code, 1,800 ang tamang sagot. Tignan natin. So, dito sa parting ito, makikita nyo sa Electrical Code kung saan kinuha yung tanong, yung naka-yellow. Pangalawa, drawing symbols and wiring plan. Halimbawa, electrical plans and drawings can be made through the following sheets. Except, so, mayroong apat, 760 by 100 mm, 600 by 900, 550 by 800, at meron ding 500 by 760. At ang tamang sagot ay letter C. So, yung 550 mm, 800 mm na papel ay hindi pwede. So, itong tatlong to, A, B, at D, pwede nyo gamitin, pero yung pangatlo, hindi pwede. So, dito nyo, sa parting ito ng electrical code, makikita kung saan kinuha yung tanong. Pangatlo naman, general requirements for installation of electric wiring and equipment. Halimbawa, the minimum headroom of working spaces about service equipment, switchboards, panel boards, or motor control centers shall be blank. A. 1,500 mm, B. 2,000 mm, C. 3,000 mm, at D. 4,000 mm. Ang sagot ay letter B. I-analyze natin. Yung tao kadalasan nasa tangkad lang ng 1,600 mm hanggang 1,700 mm. Pag 1,800 mm ka na, malapit ka nang maging 6-footer. Ibig sabihin lang naman ito ay dapat yung headroom ng pintuan mo o yung hamba dapat madaling mapasukan ng tao. Yung 1,500, hindi pwede kasi karamihan ng tao ay yuyupo na para makapasok. Maliban na lang kung ikaw ay si Dagoy. Yung 3,000 mm at 4,000 mm naman, sobrang haba. Baka lumampas na sa kisame. Kaya ang sagot ay 2,000 mm. Mababasa mo rin ito sa Philippine Electrical Code. So itong larawan na to, ang larawan ng door jump, imagine niyo kung gaano kataas dapat ang door jump para komportabling makadaan ang tao. Mag-apat, installation of switchboard and panel boards. Halimbawa, an industrial control panel shall be marked with the following information that is plainly visible after installation. Example, so alin dito ang hindi nakamarka sa ating control panel? A. Manufacturer's name, trademark, or other descriptive marking. Organization responsible. B. Supply voltage, phase frequency, and full load current. C. Short circuit current, rating of the industrial control panel. At D. Name of the supervising electrical engineer upon manufacture. Ang tamang sagot ay letter D. Para madali mong masagutan ang tanong na ito, imagine niyo muna lang yung nameplate ng motor o generator. Meron mang pangalan ng engineer? Wala, di ba? Paniguradong mga ratings lang at yung tungkol sa manufacturer lang ang meron. So itong larawan na to ay halimbawa ng isang nameplate ng electrical equipment. Panglima, types of wiring materials and devices. Halimbawa, blank is a factory assembly of one or more conductors, each individually insulated and enclosed in a loose fit, non-metallic flexible conduit as an integrated gas spacer cable, rated from 0 to 600 volts. So alin sa mga ito? Integrated gas spacer cable, individual gas spacer cable, integrated gas spared cable, at individual gas spared cable. Ang tamang sagot ay letter A. Base sa larawan, ang integrated gas cable na kable ay napakaiba kumpara sa typical na kable o wire.
Sa halip na copper lang na metal na may balot ng insulator jacket, ang integrated gas spacer ay may maraming level ng insulation sa balat. Kasama na riyan ang gas na sulfur hexafluoride. Pang-anim, wiring diagrams of different types of motor starters with motor protection. Halimbawa, blank is one that is arranged for starting by first energizing part of its primary armature winding, subsequently energizing the remainder of this winding in one or more steps. A. Simplified start. B. Part winding start. C. Reduced voltage start. D. Auto transformer start. At ang tamang sagot ay letter B. Yung simplified start ay gawa-gawa ko lang. Samantalang yung reduced voltage start ay paraan ng pag-energize ng winding sa equipment upang makaiwas ang motor sa malakas na kuryente sa simula pa lang ng operasyon. Yung auto-transformer naman ay klase ng reduced voltage start kung saan ang auto-transformer ang ginagamit upang i-start ang motor para makaiwas sa lakas ng inrush current o yung mataas na kuryente sa pag-start ng ikot ng motor. So ito yung larawan ng parte ng electrical code kung saan kinuha ang tanong. Para sa mas marami pang lessons o kaalaman tungkol sa RME, bisitahin nyo at i-like o i-subscribe ang page namin. Meron kami Facebook account at YouTube account. Maraming salamat.